Gamit ang photocopied solicitation forms na ito, umiikot sa mga establishmento sa Dagupan City ang mga nagpakilalang staff ng City Government Office para mag-solicit ng pera para raw sa Bangus Festival. At isa na si Sammy sa nabiktima ng panlulokong ito. Sabi ko, acknowledgement na lang, saan natin pipirmahan? Doon na lang sa ad, sabi nila. Bandang alas 9 kaninang umaga, naaresto ang mga nasa likod daw ng panluloko. Kinilala ang sospek na sina Ferdinand Marca Bansag, 45 anyos, residente ng Para Street, Bunuan, Gasset, Dagupan City, at isang 49 anyos na ginang mula San Carlos City. Sa investigasyon, 5 establishmento dito sa Dagupan ang kanila ng nabiktima. Abot 10,000 piso na ang nakolekta. Aminado ang mga sospek sa panlulokong ginawa, pero itinangging may nakuhang pera. Wala po akong trabaho kasi ngayon. Magbayad sa amin kasi COD po ang gusto nila. Gano'n nyo na ito katagal ginagawa? Ito lang po, madam. Well, para hindi na tayo mabiktima ng panggaganso ng mga nahuli nating suspect o yung mga, for sure, marami pang mga katulad nila. Pag may pumuntang nag-solicit sa kanila, make sure na meron naman doon yung contact numbers ng committee ng Bangus Festival, i-confirm nila. Laking pasasalamat naman ng Working Committee ng Bangus Festival sa pagkakahuli sa mga sospek, habang patuloy pa rin ang paalala nila sa publiko na lahat ng transaksyon tungkol sa Bangus Festival ay ginagawa sa Secretariat Office lang at hindi ng mga individual. Melanie Heng, Patrol ng Pilipino.